cellphone na ito ay Realme 8 5G. So 5 generation na siya guys. 5G yan, merong 8 GB RAM and 128 gigabytes of storage niya. Sharon! Hey, welcome to Realme family. So may kasama siyang ayun, may kasamang jelly case guys. So ito yung kanyang manual book. Ganda ng kanyang jelly case. Ito yung cellphone. Alright. May kasama ng cellphone guys. So may kasama siyang charger na ayun, ang Realme fast charger daw to. Tapos for Type C ba? Hindi. Type C. yung charger niya ay Type C. Pwede ko nang hiramin to, Type C. Uy! Para saan kaya to? So yun lang ang kasama niya guys. Walang pin na kasama. Ejector pin walang pin guys. So ito yung cellphone. Ay walang damage, sira. Nag-work ang maayos. So yun guys, ang ganda slim type siya and then meron siyang 4 na camera Ito yung AI, ito yung macro, ito yung wide angle, yung normal camera. 48 megapixel po guys. Dito yung flash na maganda ba. Kung hindi, papalit na lang tayo ulit. Okay? Ganda ng design nyo, page nyo, pages. Ayan, so of course i-boost tayo. Select region, Philippines. US, Philippines of course. Then pwede entry, next, and next. Later on Wi-Fi. Skip. So yun, so Realme UI. Let's start na tayo guys. Yun, maganda ko, ang ganda ayan seat, and dito muna tayo sa home. Yan ang apps na naka-install kay Realme 8 5G. Yan may Netflix pa. May TikTok na rin of course. Yan ang inaabangan natin, TikTok. Sige. And check natin yung camera guys kung okay yung camera niya.